Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Charming Dagol. And Tita Tanya Hot, Yummy Fresh. Madaling makamove on, Chinita. Kaya pala. Mahal ko po siya, subalit wala kaming label. Magandang araw po sa lahat ng mga suking tagapakinig ng programang Mga Katas ng Nakalipas. Ako po pala si Noel ng Las Piñas City. Inaamin ko po, Uncle Dagol at Tita Tanya, marami rin po ako naging ka-fling ng mga babae. Kaya ko pong pagsabayin ang 3 babae. Subalit nagbago po ang lahat nung makilala ko si Zoe. Magkatrabaho po kami sa isang money remittance center. Bagong lipat lang po siya sa branch namin. At agad-agad, nahulog ang loob namin sa isa't isa. Pero di po namin ito pinapaalam sa aming mga kasamahan. Dahil nga wala pa naman kaming label. Ang tanong ko lang, Uncle Dagol at Tita Tanya, kung kailan kami maging official. At dito na nagsimula ang Mga Katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Kailan ba talaga maging official tayo, Zoe? Para naman tayong magjowa, kulang na lang talaga, sagutin mo na ako. Para may mansari na tayo, may anniversary na tayo. Sa totoo lang, di pa ako ready kasi mamaya kasi baka i-flex mo ko eh. Baka mamaya yung mga magulang ko malaman, tsaka yung mga katrabaho ko maapektuhan. Kaya hanggang ganito na lang muna tayo. Boto naman lahat ng mga katrabaho natin dito eh. Ano, okay lang ba? Sige na. Hindi mo na. Excuse me, magpapalit ako ng dollars. Ma'am, pwede ba papalit ng dollars, ma'am? Tingin po. Ayan po, yung dollar po. $1 po papapalitan nyo? Sana. Hindi po tinanggap sa jeep eh. Pinaglakad na po ako. Hindi po talaga tinatanggap ang ibang currency sa Pilipinas kasi for your information, ano pangalan niyo po? Mangkanor. Hindi po tinatanggap kasi po nasa Pilipinas tayo, you have to do some exchange muna. At saka kung isa lang... May exchange ba dito, ma'am? Meron po, kaya lang isa lang po ba talaga? Wala na po. Ma'am, tignan mo yung dollar ko, ma'am.
Parang pwede mo nang gawing toothpick yung gilid. Parang burado na po yung pyramid. Sige naman, palitan mo na ito, ma'am, Teka para may lang, pamasahe ako. patitingnan ko lang po. Alam mo, pwede naman po yan eh. Teka lang po, tingnan natin ha. Patingin nga. Yung legitness. Ay, Bali po ngayon 55, 85 po kasi ang palitan ngayon. Okay lang po ba 55 lang? Ay, kahit 50 lang ba? Basta may Wala po pamasahe kayo ako. pamasahe. Gusto niyo po, huwag niyo muna papalit. Antayin niyo. Ano antayin ko, ma'am? Antayin niyo po na tumaas yung palitan ng dolyar. So, hindi ako uuwi, ma'am. Hindi, bigyan po namin kayo ng pamasahe. Ito po kasing ito po kasing kasama ko ngayon. Mabait po ito. Meron po siyang charity. ikaw naman, pinapasubo mo naman ako. Sige na, Noel. Noel po pala. Sige, ako na magbigay sa'yo ng 50. Dalhin mo na lang yung $1 mo. Salamat talaga. Opo, dalhin niyo muna po yan Pero 50 kasi lang? 50 lang ibigay niyo? Pwede 50-50 kayo? palitan na lang po natin yung dollar niyo. Sabi ko nga, 50 na lang. Diba? Sige, talaga ikaw talaga mga kanor. Saan ayan. po ba kayo nakatira? Ba't parang di pa po kayo naliligo? Galing pa ako. Galing pa akong Batangas. Sa layo na nilakad Bakit po ko. kayo nandito sa Maynila? Dito ako sa Las Piñas kasi Andito kayo sa Las Piñas. papalit lang ng dollar. Siguro po, bumaba kayo ng Skyway, no? Oo, doon ako binaba. Sa doon ako sa poste dumaan, ma'am, pababa. Huwag niyo po ulitin yun, ha? Delikado po Opo, yun. Yung opo, puso opo. nga, yung pusa nga, binabangga. Ano pa yung tao? Yung puso niyo, ma'am, binangga din. Sige na po. Baka bawiin ko pa yung 50 na yan. Sige, salamat po. Sige, salamat po. Noel, wag mo muna akong kulitin. Hanggang dito na lang muna tayo. Ano ba yan? Akala ko kailan tayo maging official yun. Hello! Gusto ko ang driver! Hello po, good Unsay morning. gipangitani mo sa driver? Kanang driver nga, gikerker! May nagkakaroling, Noel. Bigyan mo muna yan. Sorry po, hindi kami Ano, tumatanggap. Caroline, kasama tayo sa trabaho. Caroline, grabe ka naman, Mars. Kasi kumakanta. Kasi bawal lang ngayon yung nangangaroling. Pinapatawag sa barangay Kayo mga talaga. alam nyo naman, Christmas season, uso yung nangangaroling sa mga sanlaan. Nag-break time lang kami, kayo naman. Hoy, teka lang. Grabe naman sa nangaruling, tas ang kanta ko. Kasi- Haller. May nangaruling ba ng kanta? Meron! May So nangangaroling nga ng ng... Diba, ganun nangangaroling ngayon. May caroling na ng ganyan? Oo. Ay, talaga Ang caroling ngayon, hindi lang Christmas song, maski yung mga... Yung ba yung kantahin mo nga, Bong? Oh, di ba? Nakakaputukot sinta. Diba? Hindi kayo mabibigyan, papalayasin kayo sa Teka, establishment. kami naman mag-break. Tara, break tayo. Busy ka pa? Oo, busy pa ako eh. Ayan. Ikaw Teka! na lang muna. I smell something fresh eh. Fishy pala, fresh eh. Sorry. I smell something fresh eh. Mars, lumilitaw yung kung saan ang probinsya nakatira. At Mars! Ano ginandila Mars! sa mga Bisaya gaya Mars, pero kung ano man yung nangaamoy, ikaw yun, di ka naliligo. Hindi! Grabe naman to! Sinasabi ko, parang may something kayong dalawa, ha? Wala kaming Mamin something. kayo. Wala kaming something Ha? dalawa. Rico, ba't mo ko siniko? Ano ba? Wag kang kung wala to Mars, ano to? Eto kasi may utang siya sa akin, hindi pa binabayaran, kaya oo. nagre-request kung pwede extension. Sigurado kayo, wala kayong relasyon. Wala. Ha? Boto naman kami kung may relasyon Yung kayo. bibig mo, ang pasmado yan, ha? Oo nga, paspano nga. Nawilo ka mo, Sige na, pahalata. Ayoko mag-break malaman time din. na tayo. Maski, hindi. Ano ba yan? Mars, huwag kayo makinig. Ba't kayo hindi magkwentuhan kayong dalawa ni Bong? Tatrabaho tayo, Mars, hindi magkakwentuhan. Talaga? Break mo na ako ha. Sige. Bila na lang kita pagkain. Excited na po ako, Uncle Dagol at Tita Tanya, sa araw na maging official yours kami ni Zoe.
Kaso pinaghihintay niya po ako. Alam kong siya na po talaga. Ngunit isang beses nagkayayaan kaming magkakatropa, mga kasamahan ko sa trabahong mga lalaki na magpamasahe. At doon ko nakilala ang masahista na si Christine. Batang-bata. Maganda ang hubog ng katawan. Matapos ang masahe ay niyaya ko po si Christine na lumabas kami. At pumayag naman po siya. Bay, ano? Sabay tayo, shot pa tayo. Ha? Ay hindi kasi sama ko si Christine pala. Sir, nag-enjoy ka ba sa akin? Salamat, sarap na massage mo. Pero Sarap gusto ko ba kasing bigyan ng reward si Christine sa masarap na masahe. Papainumin ko siya. Ba't hindi mo ba ako iuwi? Bay, mukhang delikado ka dyan, Bay, talagang. Pag Palaban, Bay, palaban. binigyan mo ako ng reward, akin ka. Ikaw talaga. Alam kong favorite mo naman ako kasi magaling ako magmasahe. Pindot dito, pindot doon. Gusto mo yung mga pindot ko? Pindot Bay, all the way. Gusto mo bang pindutin ko hanggang baba? Taga lang. Christine, Bong, umuwi ka na kasi may lakad pa kami. Di ba ako pwede sumama sa'yo, Bay? Hindi ka pwede sumama dahil this is all about us. Hindi naman kasi Ano ba yan? siya. Minasage pa kita? Hindi, yung isa yung nagmasad sa akin, matanda. Grabe Wala na akong gana. Nanay ka rin, grabe ka. Mabait yun. Kahit na, ayoko nga ng matanda eh. Sige, mauna na lang ako. Ingat na lang. Psst, pare, akin yung unang shot. Alam mo, hindi nakakatawa yung kaibigan mo, Noel. Hayaan mo na yan. Sige, pare, alis na kami. Ano, tara na? Tara. Okay na ba talaga sa'yo? Anong okay? Okay na okay. Yan ang gusto ko sa'yo. Nakonsensya po ako sa ginawa ko, Uncle Dagol at Tita Tanya. Nadala lang po ako ng aking kapusukan at pagkalalaki. 2 beses lang naman po nangyari yon sa amin ni Christine. At matapos po yon ay minabuti ko na pong manahimik at umiwas na sa kanya. Hindi na rin po ako nagre-reply sa mga text at chat niya. At tuloy pa rin kami ni Zoe sa aming pagdi-date. At minsan pa nga, sa kanya ako natutulog. Masaya po ako sa piling ni Zoe. Ano? Sasagutin mo na ba ako? Alam mo, malapit na, pero gusto ko na magtapatan tayo. Ikaw ba talaga wala ka bang chinachat na ibang babae? Wala. Kasi usong-uso yan ngayon, yung maraming kausap sa chat, maraming katawagan. Sinasabi niyo lang sa amin na ako lang, pero ang totoo, ang dami niyong ginugod nightan, ang dami niyong ina-updatean. Kumain na ako, ginaganon. Wala nga. Ano ba? Galing yung magpa-fully, baka mamaya magaling ka lang dyan. Ano ba? Ang kulang nga lang oo mo na lang Alam ko naman Parang yun. tayo na nga, di ba? Alam ko. Nagkakatikiman na nga tayo O kaya nga. So, kaya lang, natatakot. Alam mo naman ako, ayoko nung officially. Kasi baka mamaya pag na-fall na ako ng sagad,
Tapos malalaman ko may iba ka pala. Zoe, hindi mangyayari Mangako yung... ka, sumumpa ka Pangako ngayon. ko, ikaw Tumingin ka sa na mata lang. ko. Oo, ikaw na lang yung babae. Sabi mo, sumpaman. Oh, sige. Oh, sumpaman. Mamatay man. Mamatay man. Ikaw lang talaga, Zoe. Promise yan. I promise. Okay? Mahal kita. Duda pa din ako. Okay, naghintay nga ako, di ba? Kahit di mo pa ako sinasagot na maging official tayo, hinihintay pa rin kita kasi ganun kita kamahal. Kasi alam mo, may kwento ko lang dati yan, ibang babae yan. Naku, pag sinabi mong ayaw mo, tas may nangyari na, hindi wala na. Bye. O kahit nga sinagot na ako. Pag Ang dami mong sinasabi. sinasabi ko lang sa'yo yan para mapatunayan kung mahal naman Unti kita. na lang. Unting tiyaga na lang, Noel. Naiintindihan mo naman ako, di ba? Okay. Basta mahal kita. Yun importante. Oo, alam ko naman yun. Antayin mo lang ako kung mahal mo ko. Okay. Alam ko po, Uncle Dagol at Tita Tanyang, malapit na akong sagutin ni Zoe. Malapit na po kami maging opisyal na dalawa. Kaya naman, hinihintay ko na lang ang araw na yun. Subalit, isang araw habang nasa trabaho kami, kumain ka na. May dala akong ano dyan. Thank you. Kakanin. Ang sarap naman. Ay, ang sarap-sarap naman yan. Halika, Uy, hindi ka kasama. Mars, Trixie, halika. Para kay dyan Zoe ka. lang yan. Ay, magdududa na ako na may something kayo dahil ikaw lang yung meron. Hindi. Halika, Mars, Trixie. Sumama ka sa kainan namin, sa food tripan namin. Halika na. Ang sarap Ay, yan ay nito. sapin-sapin. Oo, magkape ka muna. Kape ka dyan. Oo nga. Teka lang, ha. Ay, Uy, huwag mong ubusin, Trixie. Para kay Zoe nga yan eh. Hayaan mo na. Mars ko yan eh. ano ba? Yan lang ang loyal sa akin. Bay! Naamoy ko yung ano, bay. Kakanin, bay. Ito naman, narinig lang may kakanin. Kain, Para kain, kay Zoe kain, nga kain yan, tayo, kinakain kain yun tayo, eh. Kain tayo. Uy, bay, sandali. Alam mo ba, alam nyo ba, ha? Oh, anong kwento yan? Ito si Noel. Oh, Bay, si Noel nakabuntis, ha? anong nakabuntis? Ah, Nagjo-joke ka ba, Bo? anong nagjo-joke? Ako yung nilalapitan ng babae, yung si Christine yung nang massage, bay. Grabe, bay. Noel? Oh, hindi totoo yan. Paliwanag ka! Ano yung sinasabi ni Bong? Bong, idetalye mo pa. Totoo bang buntis? Oo nga, May buntis nangyari nga. sa kanila? Mabubuntis bang? Walang nangyari. By the power vested in me. I now pronounce you as buntis. Ayusin mo! Buntis nga. Ba't ka na ba nagagalit? Noel, hayop ka! Mars! Ano yung walang iya mo? Teka lang, hindi kami na-orient ni Bong. Ano ba to? Ano to? Itong hayop na to, animal na to, nanliligaw sa akin. Ha? Buti na lang di ko sinasagot, pero malapit ko na sagutin eh. Hayop ka. Buti na lang di kita sinagot. Sabi ko na. Mag-usap tayo. Pwede ba? Pwede ba mag-usap Napakahayop kami? mo, Halika, mag-usap tayo. napakasinungaling mo. Wala na tayong pag-uusap na gagawin. Wala na. Bay, guys, Huwag mo na akong pasensya na, kausapin. Umalis ka dito ngayon sa harap ko. Magpakay- Pag di ka umalis, Pasensya ako na, ang Trixie. aalos. Sandali, mag-usap na tayo. Ano ba? Huwag kang mag-skandalo dito. Kundi ko aalis akong alis dito. Napakahayop mo, Trixie. Pigilan mo, Trixie. Sasapakin ko itong isa. Trixie, ito sasaputuntukin ko si Noel. Boom! Mars! Ako yung natamaan, Mars! Sandali. Alis na ka tayo dito, Bong! Natamaan tayo! Napakahayop mo. Sorry, nadala lang ako pero hindi ko Kala na... ko ba ako lang? Kakausap lang natin eh. Nag-usap pa tayo, ako lang. Walang iba. Malapit na kita sagutin. Unting tease na lang. Tapos na yun eh. Wala na kami nun eh. Wala namang, hindi naman kami. Hindi naman Nakakadiri medyo... ka. Nakakadiri ka. Yung Hindi naman kami nagmamasahe sa'yo yung ginalaw mo. Baboy Hindi naman kami mo. mag-jowa eh. Pero dinali mo siya! Hayop ka ba? Buti na lang.
Sorry na. Buti na lang talaga! Ayaw mo ako makabawi Buti sa'yo. na lang talaga! Ayoko sa'yo! Diyan ka na! Ayaw mo ako